sa Mom's Word at ito kami natin. Kasi yung sinasabi namin kanina, no? We're going into a deeper conversation with the two guests that we have. Yes. Okay. Next, follow-up question natin from the past answers that they had. Oh, di ba pinag-uusapan natin kanina mga relasyon na yan. Yes, So gusto naman natin tanungin kung how was your last relationship? Sa akin yung last relationship ko, na I learned na i-handle yung talagang serious na relationship. Parang dapat talaga meron talagang intindihan tsaka yung trust talaga yung kailangan. Oo naman, kasi paano ka magmamahal, di ba mami, kung walang trust? Yun lang yun. Kaya nga naghiwalay eh. Parang nagpakas. Ay, gano'n. How about Ania? Meron ka bang natutunan from your last relationship? I've learned to be more understanding. Very Siguro good. that was my mistake. Kasi I talk a lot, eh. Gusto ako yung nasusunod. I like to Nature be natin the mga boss. girls, di ba? Kita ka lang. I don't like following, like, whatever he says, parang I don't listen at all. I like being the one in charge. So ngayon, sa present relationship mo, more ano ka na? Subtle ka na. Yeah. Kasi sometimes pag young ka kasi, Sheila, pag young ka, hindi mo maiwasan nagiging bratty, di ba? Hindi dadala mo yun minsan. So, kasi nag-age ka na, Nagko-compromise na kayo with Yeah. whatever. Oh, di ba? Tsaka depende rin sa character ng kanyang current boyfriend, kung naiintindihan niya yung kanyang mga moods and swings. Di ba, Kenneth? Oo. Ikaw din, like, lalaki ka eh. May moods and swings ka. So, dapat iniintindi ka ng girl. Di ba? But do you believe that babae daw dapat nagdadala sa isang relationship? No. Ako, dumaan kami, pero syempre, mga iba yung klase ng relasyon namin. Kasi You don't believe that girls do carry a relationship? Kasi for me, mami, dapat sa isang relationship, dalawa kayo na parang mag-meet Compliment, halfway ba? nagbabalance kayo dalawa. Kasi in a relationship, I think in order for it to work, it should be give and take. Yes. Yeah. Now, when do you feel that you are the one carrying the relationship? Parang yung nawawala, na-fall out of love na siya sa Ikaw na yung carry. Dapat naman okay. talaga in general, iba guys ang nag-carry ng relationship. But then again, Oo. merong instances talaga na girls ang ano Oo. At saka kung mas stronger yung character ng Oo. babae, minsan siya nagdadala Pag eh. strong personality Oo. talaga yung girl. Tsaka depende kasi sa type ng karelasyon ni Kenneth. Like, for example, most of the girls siya nagdadala. Mas strong yung character niya. In the case of Ania, depende sa guys, mas strong yung character niya. pero hindi Siya na yung nagdadala. ngayon. Understanding na nga siya. Understanding. Of course, Sheila, the experience pains, ano. Lahat naman ng relationship, dumaan sa pain. Whom do you turn to? My mom. The moment that you feel, Ako, my mom. oh, it's your mom, never your dad? My dad, I'm open to him, but not as open as like with my mom. Because you had a very good relationship with your mom. Because my mom's my best friend. Yeah, Oh, that's diba? good. Ako ka rin Ganda gano'n. nun. Dapat kayo din ni Yuna, tsaka ni Oo. Yuno and Yuna. Wrong. Gusto ko yun. That's true, that's She true. knows everything. Lahat. Yes, That's lahat. very good. Super supportive naman si mommy mo Oo sa'yo. naman, si Yes. best friend ka. Through everything, in all aspects, whatever I want to do with my life, she's there back. Don't tell me, that if a relation is going to break, your mom's the one crying, ha? No! Ako lang ang pumunta ako Yes, sa kanya. ikaw, Mom, bigyan. bakit ginto? It hurts so bad. Blah, blah, blah. ano sabi Baka niya? na si mami pa susugod sa ex mo. Hindi si mami noon. Parang she gives me advice. Okay. Eh, kailan ikaw? Sa akin, mami, sa mga barkada. Siyempre. Una sila? Oo. Not to your mom and dad? Kasi parang ngayon, nalalayo na naman ako sa mga parents ko. Parang may copy na hindi mo may explain. Pero kung tutusin, dapat ako yung mag-reach out. Reach sa kanila. out? Oo naman. Nanay of nanay kami. Bakit? Abi ko siguro, hindi nila maintindihan yung mga activities mo. Do you think na hindi nila naintindihan? O ikaw hindi nag-open up? Siguro, partly sa akin, partly sa kanila. Walang quality time for you to talk with your parents? Minsan lang kasi, mami, siguro, kasi ako busy ako ngayon. More on schools ako ngayon. Tsaka duty sa San Fernando. So, yung gap nyo, kaya yung pagka-busy mo, are they also both busy so they cannot talk to you? Yung bonding moment or something? Yes,
Yes, mami. Siguro ano na lang, sa dinner na lang kami nagkakausap. Kaya sometimes, di ba, may commercial nga eh. It's nice na i-talk to them dinner time. Parang 1 meal in a day, dapat nag-uusap kayo. Pero alam mo, Mami, masarap talaga pag supportado ng family mo or parents mo yung relationship mo. Kasi like for example, ako din, when I was broken-hearted, before, yung mami ko yung nandun for me. Alam mo yun, not my friends, si mama ko, siya yung nandun para sa akin. Iyak ako na iyak. Tapos siya, nandun lang, nakikinig, advice. Tapos, alam mo yung trying to be strong for me. Oo, ganun. At saka mas masarap yung feeling talaga pag sa parents mo or sa mommy mo na share. Kasi parang feeling mo mas secured ka. Parang ganun. Katuwa, Sheila, may relationships ka. Ha? Before. Ano na? Bago ka nagka-boyfriend. Ano? Nag-aasawa. Yes, dapat malaman din natin. May relationship you have. Sige, go. Wala Kala mo mga guest na, hoy, go. How many relationships? Okay, next question. Pero syempre, i-throwback rin natin sa kanya kay mami. Ikaw. Ikaw, Mami. Kay mami din. Mauna ka. Yaw. How many? How many boyfriends have you had Yeah. after you got married? Oh my God. Kala mo. Ano daw? Wait lang. Sige, bring it on. Anong question ulit? Nakailan ka? Na alin? Ang simple lang naman ang tanong eh. Na? Boyfriend. Ano nga? Serious or fling? Bago mag-asawa? Oo naman, syempre. Isang serious bago mag-asawa. Na fling. Ilan? Ano yun? Mga mommies, mga daddies, hindi siya makasagot. Ay, bakit ikaw bago kay Papa Rudy? Ako? Oo. Dalawa. Maniwala At ako least sa'yo. Fling pareho. Sino si Pablo? Okay, go. Na, hindi ba, when you end a relationship, di ba, you usually give gifts to one another, mga souvenirs and all that, di ba? Kenneth and Ania, do you sometimes keep the souvenirs? Di ba yan yung mga pag-break na tayo, ilalagay sa isang Kunin box, mo habang lahat. umiiyak-iyak na ganyan. Sa'yo na to! Paano Kunin ka mo ba? na. No, ako, I had a boyfriend na parang who loved giving me teddy bears. Siyempre, I have little siblings. Dami ko babalik na teddy bears yan. I don't give it back. Siyempre, you gave it to me. It's mine. Correct. Ano, yung mga Nga sisters naman. ko, sila na naglalaro. Pag ayaw mo na doon sa teddy bear No, it's not that I don't want it anymore. Pero syempre, I won't use it. So, ganun na lang. Nga naman. Bigyan ka sa kanya. Kasi ako naman, mami, t-shirts yung mga binibigay niya sa akin. Of Puro course. clothes. Wala naman, ibalik pa niya. Ganun. Siguro hindi ko na lang sila ginagamit. Ay, ganon. Tapos, ano yun? Pero Nakatambak na. naka-ano na sa isang box. Wait lang, may follow-up ako. May follow-up ako, Mami. Ibig mo sabihin, do you keep yung souvenirs from ex? Like, you know, letters or whatever, Letters, tickets yes. na, kunwari, nag-movie kayo or whatever. Meron kang... Meron na akong box. We're in everything. Kasi letters, I love letters. Yun lagi kong hinihingi. Per monthsary, kailangan may letter. So ako, meron akong box na parang... Demanding ka. May pagka-demanding lang, medyo lang. So, Yun, I meron keep pa. it. Meron pa hanggang ngayon. But I don't read it anymore. Parang it's just there. Alam ni Yes, kasi she reads my letters. No, how about the boyfriend na si No? Na meron, okay lang sa kanya? No, but he knows now. Hi. Alam mo kasi may mga Ano, boyfriends na, papakita ko sa'yo. may mga boyfriends na gano'n. Tanongin mo O, si Kenneth. diba? You Ikaw, write letters? sige. Yes, ma'am. Do you? Girls do write letters sa'yo din. Sa akin, yung girlfriend na, yung ex ko po, everyday dapat nag-picture. Every day? Tsaka nilalagay niya sa Vanit. Tsaka nilalagay niya sa scrapbook. Everyday? Ako nag-scrapbook. Ikaw? Yeah. Everyday din? No, not naman every day. Once a month. Ay, pero alam mo, Mami, gusto ko lang i-share. Kasi yung tungkol dyan sa mga keepsake na ng mga, past ganyan. Okay, sige na, mag-share na ako. Meron akong, okay. Noon to merong ganon, yung mga ayaw. Asa ba? Dito ako. Merong mga ayaw ng di ba parang sabi mo nga, okay lang na tinatago. Meron akong before, ayaw niya. So lahat lang, kasi ako rin gusto ko ng mga letters, mga ganyan. Siya ayaw niya. So lahat ng mga memories ko from before,
sinunog naming dalawa. No, but I Sa heard it's lucky if basurahan. you make sunog. It's lucky daw if you make sunog letters. Ah, talaga? Yes. Lucky? It's lucky. Hindi, No, nakakasira kasi yung parang sa you're uso layer. throwing away Tama all na. the bad memories. Sira niyo pa uso layer. No, may kasi ako. Kaya nakikinig ako. I keep letters. Kami binabalikan ko ngayon. Alam mo, kinakorek ko. Grammar pala ako. Cute yan. Gusto ko rin sabihin yung mga letters. Nang-okre ka talaga. 10 years ago pa, sabi ko, binuklat ko, Teacher na sabi ko, teacher? letter ko, sabi ko, wrong grammar ako, kakahiya. Buti pinatulan ako. Na I keep letters, tsaka minsan din, yung mga letters in the past, yung husband, si Papa Rudy nga, sabi ko, ganda na letter mo nun. Sabi ko, kinopen na libro. Talaga. Ay, pero may mga letters na ba ng boyfriend mo before? Yes. Oh, ilang boyfriend ka dati? Dalawa nga yan, kulit. Tapos also meron ka pang mga keepsake ng ex Yes, mo? yes. Oh, ano sabi ni Papa Roots? Sabi niya, hindi mo, galing naman sumulat dyan. Sabi niya, wala kasi nagkataon na mas cute yung handwriting. Pero wala eh. Hindi siya nagsiselos na meron pang mga I mean like Ayaw love na. letters from ex-boyfriend, you have pa? Hindi, yung mga natatanggap ko, yes, I do keep them. Kaya nga, Binabasa so ko. okay lang kay Papa Roots. Ay, hindi na niya pinapabasa. Siyempre, lagyan mo na sa stock room. Nagsiselos siya? O, ayaw niya basahin. Dahil ba, I love you. Kita mo, tatanda namin. Sa selos. Kakaiyak. Nakatago pa rin, Mami. Yes, I do keep them in the box. really? Andon. Pati siya. Yung mga sulat niya sa akin doon, mga I love you. Kakadiri ka, gumagana na ako. But it's nice that you go back and alam mo, minsan kasi, once you go back to the old letters that was given to you, there you get some learnings eh. Ah, okay. Parang siguro, parang realization na sana nga, oo nga, tama. Parang, para sa'yo yun, I should not have done this. Parang it would also give you some moral lesson. Okay, Okay. going back to that feeling. Ito na. Have you ever had a commitment phobia or something? Di ba, pag may nag-enter to into a relationship, may commitment something. So, if you go to a new relationship, do you already have that phobia of giving out the commitment or entering into a commitment? Kenneth? Wala ma. Wala? Wala. Wala rin? Wow. So, you don't enter into a commitment? Kahit serious relationship siya or serious love, you don't enter into a commitment na sabi, sana until the end tayo. No, I am. Ganon. Yeah. You don't feel the phobia na okay lang. As long as kung matagpuan mo yung right guy or girl for you. Ako hindi ko ina-assure yung girl na You don't really give assurance na ano. na parang siya na yung last na parang siya na yung papakasalan. You don't give assurance. Nagsispace Wait Wait lang. Ako, meron akong gustong itanong. Sige, go. Do you have like any embarrassing experience on a date? First Okay. time namin mag-meet and everything. So I didn't know how he looked like. I didn't know how to dress. And I was wearing mega heels. Ang taas ng heels ko that time. Habang naglalakad ako, I tripped. In front of him, first time ko pa siya ma-meet. So parang Kaya bad ka first talaga. impression. Parang, nice to meet you. Medyo nahulog ako sa taas ba naman ng heel. Kaya nga talaga yun. Kinis ka pa kasi. Super mega catwalk siya, tapos na-trip down. Natutunan ko, when you go on a date, you wear flats. Correct. Yeah. Ano ginawa mo nung nahulog ka? Hindi, syempre, Paano ka tumayo? Pageant, tumayo ako. I'm okay. Kenneth, Ako, embarrassing moment. Nung Hindi naka-gel. nakalimutan ko yung Gel. nakalimutan ko yung wallet ko. OMG! Sino nagbayad yung date mo? OMG! Paano mo sinabi like, alam mo, For sure, hindi ka nagkatuluyan nun. buti hindi niya naisip na modus operandi yung ginagawa mo. Parang di ba, Kenneth! nakalimutan ko yung wallet ko. Ano? How did you manage that? O, sige, date yun eh. Sabi ko naman sa kanya, ikaw muna, sabi ko. Siyempre, be honest. Be honest. Alam mo, kung ako siguro yung, parang, ay, ano ba to? Sige, tawagan Kaya na. nga, kayo ba? Nagkatuloy ka? Hindi. Yes, ma'am. Ay, kayo Oh, din? nagkatuloy kayo? Oh, understanding the girl. Kung ako yun, sabi ko, first and last. Thank you so much. Goodbye and farewell. Sabi ko sa kanya, guwapo ka lang, wala kang tattoo. Okay. Oh, ganda, no, from date. Of course, pag nagdi-date, ito, next, maganda rin to.
What's your opinion about, siyempre, PDA! oo, mga public display of attention. Or kabataan public ngayon. display of affection. Oo, go. What's your opinion about PDA? Ikaw. Nagpi-PDA ba kayo in Ayun, public? yun ang tanong. Nagpi-PDA ka in Lovey-dovey? public. Ako, I'm affectionate. I have to. You do happy in public ka? Yes, kasi that's how I show my love eh. Like how Mami, PDA? si Mami. Like how PDA? Mahog akong tao, maano. Okay lang, kahit nasa market, nag-hug ka. Ano ba? Nasa palengke kasi, ang dali bili tayong karne. Ano ba? Ganun ba grabe yung PDA? Hindi yan. Magkano isang kilo? Hindi mapakawalan yung ano. Alam mo, may ganun eh. Yung mga excel sa PDA. Hindi mapakawalan yung babae. Kano mo babayaran ko? Oh, anyway, going on. Oh, going to that. Okay, Okay lang. Okay lang. How do you manage PDA para sa'yo? Nagpi-PDA nga sa loob ng simbahan. Ano ka ba? Marami dyan. Oh, anyway. Sumasakit yung likod ko. Wait, how PDA are you? Mahog ako, makiss ako. Ano ba sinasabi ni Kasi nila when mami? when I see my boyfriend, I like it when he goes like, I love you, tapos he hugs me or something. Parang just to feel na I'm here. Oh, sa simbahan, peace be with you. Hug kayo, kiss. PDA na ba yun? Di ba? Ay, oh, peace be with you. Alam mo, ang peace with you ay isang excuse para makiss mo yung boyfriend na sa Correct ka dyan. Kaya minsan nasa harap ko, yeah, peace be with you. Eh, syempre nagpe-peace be with you. Eh, ito nasa harap ko, boyfriend ko, Thunder talaga si mami. Sabi ko, talaga na nga. Oh, Kenneth, ikaw, PDA. Yung girlfriend ko yung mas... Parang siya yung nandadala sa akin pag PDA. Pero I'm more on sa house. Pero sa public, house. may mga ganun eh, yung like ayaw Ayaw ka pag... Hindi naman, syempre hindi ko naman dapat ikahiya yung girlfriend. So, okay lang sa kanila. They're open to that. They find nothing wrong with PDA. Hindi naman sinasabi ng mga friends yun na, uy, ano ba kayo? Huwag naman kayong ganyan sa harap namin. Wala namang ganong factor. Wala naman. Talaga na. Okay, Ay, si Papa Roots, PDA ba siya sa'yo? Hindi. Talaga Hindi, ganun. hindi. Ayaw niya. Sabi ko, diwan. Pero sa kwarto, okay lang yun. Okay. Oh my God! Ay, mami, huwag usapan ninyo. Mamaya nilita. Correct. O, kaya naman po, tumutok lang sa aming channel. Magbabalik pa po ang Moms the Word.